siya. Good morning, guys! Happy Tuesday! Tuesday is the day. Dito si Miss. Good morning, Miss. Good morning. Patry ko sa kanya yung Saburino, yung nabili ko sa Japan na morning mask. Sige na, try mo na. Ayaw mo? Later na. Hala, morning yan, no? Pag tinry mo yan later, hapon na yun. Mag-edit kami ng video. Kasi yung video namin dalawa, i-upload namin para mamaya ma-upload siya. Technique ba? Technique ba? Si Miss, alas 8 ata yung upload niya. Australia time yung akin, alas 10. So, upload ko. Nag-start na ako nito mag-edit kagabi. Konti na lang. Hindi naman konti. Siguro meron pa akong mga 20 to 30 minutes of clip na kailangan tapusin. So, tapusin lang namin to. Tapos si Miss, tapusin din niya. Para upload. And while nag-upload siya, alis kami. Pupunta ata kami ng city. Or, aayusin ko yung buhok niya. Kasi alam niyo ba, kinulayan ko yung buhok niya, diba? Last vlog yun, ko na-mention. Very patchy yung kanyang buhok. Sabi ko kasi sa kanya, dapat yung mga bubble-bubble, kasi mas mabilis yung bubble-bubble, diba? Yung binili niya, yung Revlon na, yung minimix-mix mo pa, yung ganon. Pero okay lang. Tapos, ang dami niya din buhok. So, nagpachi-pachi yung niya, guys. Ayusin natin yan. And then, siguro pupunta kami ng city. Pinahiram ako ni Sharon ng car. Kasi nung nalaman niya na magre-rent sana ako, sabi niya, anong rent? Bakit ka magre-rent? May sasakyan na hindi ginagamit. So, ayun. Dinala nila yung sasakyan dito noong linggo. And, meron na kaming car. Well, nandito si Miss. So, magsha-shopping tayo ngayon. I am not sure about shopping. Kasi ang dami na niyang damit. Hindi na magkasya sa niya, luggage niya. Pero we'll see what happens later, guys. Tapusin ko lang tong edit ko, ha? And I'll talk to you guys later. Bahay na kami, guys. Umalis kami kanina. Bumili kami na. Ito, pangkulay sa buhok ni Miss. Ito yung kulay ng buhok niya. Medium blonde. Kasi nga diba medyo patchy. Bumili na din ako ng aking contact solution. And then ito brush para maayos na natin ma-apply ngayon. Nagpunta kami sa Asian shop. Bumili lang kami ng sitaw. Kasi wala daw sitaw sa kanila. Wala sitaw sa inyo? Siguro. Na-miss na niya mag-sitaw. So, lulutuin natin yan. Adobong sitaw. Pero tonight, I'm not sure if this is gonna be tonight. Kasi, baka mag-dinner. Lagi kasi kami nag-dinner out. Kagabi, nag-dinner out na naman kami. So, hindi ako masyadong grocery shopping para dinner. Kasi mga taong gala. Kasi dahil mahilig diba? Oh, punta tayo dito, ganun. Ito yung lettuce na pang Korean barbecue. I'll just let it out para lagay ko lang siya dito para hindi siya lagay lang sa fridge. Ano to, guys? Pork belly at saka beef para sa barbecue natin. And then, ito yung side dish na masarap. Roasted squid. And then, ito sabi ni Miss, masarap daw to. Ano siya? Yeah, how come we don't know that one? I don't know this one. Korean seasoned soybean paste. At saka ito din. Masarap din daw to. Sabi ni ate doon, daw siya, may pagka-sour at saka spicy na lasa. Ganyan lang siya. Mura lang to, $1.50. Iniwan ko nagluto ako ng corned beef, iniwan ko siya kasi nagluto pa yung rice. So sabi ko, para hindi masayang yung oras, bilhin na lang natin to. Yung pakulay. Ininit ko ngayon lang. Luto na kasi yung corned beef, ininit ko lang kasi yung rice luto na. Kain na tayo. After kumain, magkukulay ng buhok. Tapos punta tayo city siguro, guys. Punta tayo city. Lagay ko na lang to sa fridge para hindi na naman siya frozen. Galing siya sa freezer ng pagbili namin Wait, lagay natin yan sa fridge. Masarap yung beef. Lagay ng beef bulgogi. Beef bulgogi na sauce. Yung nakasanayan niya kasi walang marinade. Kami, diba? Mahilig kami mag-marinade. Lagyan ng beef bulgogi. Ito ba? Hala, kunti na lang. Hala, pork. Walang beef. Balls. Paano tayo? Ano oras na ba? Mamaya, daanan natin. What is this? Is this Louis Vuitton glass? That's yours. Diba? Binigyan kita? Ginagamit mo? Of course. Nice. How come you got two? Ha? Good in the car? Hindi, yan kay Sharon at saka kay Dan. Kain na kami, guys! Brunch!
And then, magkukulay tayo ng buhok. Tapos maliligo. Tapos yeah, ayusin natin yung kulay ng buhok ni Miss kasi very patchy daw. Tingnan niyo nga. Tingnan yung buhok mo. Hindi naman eh. Medyo patchy, pero hindi siya like super. Hindi naman. Super naman, super. Gusto niya kasi magkulay-kulay ako. Ayoko magkulay. Magkukulay ako pero yung treatment, yung nabili natin sa Korea, yun yung gagawin ko para hindi siya damaging sa hair. Yung kay Miss, pang kulay talaga yun eh, permanent. Yung akin, ano siya, treatment na maglalast daw ng 2 weeks. Try natin mamaya. Tingnan natin yung resulta. Guys, nakulayan ko na yung buhok ni Miss. Yan. Waiting na siya. 30 minutes. Ako naman, ito yung gagamitin ko. Colourpop hair treatment. Cinnamon brown muna. Meron ako nitong mix ash ata. Yung mga iba-ibang kulay. Pero ito muna tayo. Brown muna tayo, guys. Cinnamon brown. And ganito lang siya. Wala siyang kasamang instruction. Feeling ko meron siyang directions for use dito. Kaya lang hindi ko siya mabasa. Pero may napanood akong video. Pinanood ko, inanap ko siya sa YouTube. Parang ilagay lang siya sa buhok. Tapos, wait 20 minutes. And then i-rinse siya. Again, ano lang siya. Treatment siya na style. Hindi siya permanent hair color. So, maglalast lang siya ng 2 weeks daw sa buhok. Tapos, ano daw, every time magsha-shower ka, medyo nag-fade yung color niya hanggang sa 2 weeks. Umabot ng 2 weeks. So, ano siya, pa-fade siya ng pa-fade. Like, every time hinugasan mo yung buhok mo. So, yan lang. Ganyan lang karami. Kasya na to sa buhok kasi konti lang yung buhok ko eh. Si Miss gagawa. Ito yung gagamitin niya. Hinugasan ko na yan kasi ginamit ko yan sa buhok niya kanina. And then, ito gloves. Mag-gloves ka. Yeah. Pwede lang naman hindi siguro mag-gloves, pero kasi treatment lang naman siya. Pero baka ma-stain kasi yung kamay niya. Really? It's black thing. Is it? It's black? Ano din eh? Na gray. I mean gray. Brown. Cinnamon brown. Bago-brown yan. Feeling ko mas mabilis kung yung gloves mo lang, ganunin mo lang. Rather than this one. Oo, kasi yung gloves, meron siyang ano eh. Mayroon siyang texture. Try mo lang kung anong mas comfortable ka. Bango! Bango na! Ang bango nito. Sa akin, grabe, Permanent kasi yun. Ako na lang pahawakin mo para hindi mo na i-reach dun. Guys, papunta kami sa bus stop. Yung buhok ko, kumusta? Hindi naman siya masyadong kumulay kasi yung buhok ko brown. Dark brown na naman siya. Tapos yung kinulay ko cinnamon brown. Meron pa rin, kumulay siya. Kumulay siya. Hindi nga lang siya ganun ka drastic yung change. Drastic yung change. Kasi dark brown na naman yung buhok ko. Yeah, pero kumulay siya kasi yung meron akong streak nung parang light dito, nawala na. Di ba meron akong streak na light na color dito sa dito, nawala na. Natakpan ng cinnamon brown and sobrang bango niya. And ang soft niya sa buhok. Maganda yung buhok ko ngayon. Hintay namin yung bus, mga 8 minutes nandito na yun, guys. Yung suot ko yung binili ko sa Korea, guess. White at saka itong skirt galing Zara. Steve Madden na sandals. And itong bag na to. Ang dami nagtatanong saan ko to nabili. Sa Korea, guys. Weekend na bag. 10,000 won. Si Miss. Char. Outfit of the day. Yung bag niya, same nung akin. Same style nung akin. Pero iba yung ano. Yung material. Balian na siya. Faux leather. Yung akin, ano eh, canvas. Okay. Sana meron silang change. Kasi meron akong Metro card. Bali, yun yung ginagamit na pamasahe. Meron namang laman yung Metro card ko. Kaya lang kasi minsan wala silang change. Meron akong $10. Kaya lang baka wala silang change. So, sasabihin ko, for 2 na lang. For 2 people. Para meron na siguro silang change niyan, no? Depende kung magkano. Meron akong $12 eh. Nakahanap ako ng $2 kanina na coins. Medyo na ano ako dun, napanik ako dun kasi wala akong cash eh.
Buti na lang, meron akong $10 sa wallet. Tapos nakahanap ako ng $2 dun sa luma ko pang wallet. So, sana okay lang tayo nito. Bus na ba yan? Joke lang, hindi pala. Guys, dito kami sa Target. Ito talaga yung pinunta niya sa Australia, guys. Bra talaga yung pinunta niya dito. Sabi ko, anong bibilhin mo sa city? Kasi di ba ang dami na yung nahakot na damit. Sabi niya, bra talaga yung bibilhin niya. Hindi na siya pwede bumili ng damit kasi puno na. Ay, gagamitin mo na? Ano bang bra? Hindi kasi ako bumibili ng bra dito. Sa Australia, bumibili ako online kasi iba yung akin. Iba yung sizing ko. Iba sa kanya, kids. Kids kasi yung akin. Joke lang. Doon ako sa Aerie, mga ganon, American Eagle, Charm. At lakas nga ng music. Ano, uy, paikot-ikot na tayo, miss. Wala ka nakita. Ang tagal ko na hindi nakapunta ng Target. Hindi ko alam, may fila na pala sila dito na shoes. And okay lang, miss. Uy, $49. Ay, hindi. Yeah, $49. Oh. Fila. $49. Tapos kapag nag-sale pa to, alams na. Uy, in fairness, madami silang, hindi naman sobrang dami, pero medyo marami-rami yung selection nila, oh. Wala lang sila ng mga bagong style. Asan na yung isang ano? Naghanap ng bra. Dito siya, guys. Seryoso talaga ikaw sa bra talaga? Ganun ang pa-outfit ni Miss, ah. Tapan ang tiyan. Dito kami sa Randall Place, guys. Patry ko kay Miss yung lava band. Ayun. Kasi diba gusto ko to. Dalawa siya, $6. Kaya lang, ang init-init pa nito kasi, uy, natumba. Tinim yan nila. Tumba yung bag ko, Miss. Ano, yung plano sana namin, mag-ano kami, magko-Korean barbecue. Hindi na lang namin itutuloy. Hihintayin na lang namin si Dan. Tapos punta kami sa Oz Asia Festival. Doon na lang kami magdi-dinner. So si Dan, after ng last appointment niya, uwi siya ng bahay magbibihis. Tapos susundain niya kami dito. Kasi hindi kami nagdala ng car, diba? Nagbus lang kami. Perfect timing na hindi tayo nagdala ng car. Kasi pupunta tayo sa festival, magdadalawang car pa tayo. Ito, miss, kainin mo ito, may sarap to. Kaya lang mainit pa, pero masarap to, miss. Yan, guys, tingnan nyo tong ano, nakita nila ako. Tingnan siya. Anong vlog mo? Nagba-vlog na to, guys. Trish24, guys. Trish. From Cebu. Tapos, nag-vlog ka din. Wala pa, plano pa. Oh, mag-vlog sila na ano, kanina pa kami tawa ng tawa. Wala Yes, guys. We will ask tips from her pa. How to start. Tips. In English. So we're from Yeah. Cebu, guys, no? As you Okay, know, for a wider Cebuana audience who are speak English, all beautiful. Hindi, Basta okay lang Cebuana, guys. Tagalog, uy. Bitaw niyo. Oo, okay lang naman Ako kayo, Tagalog. Zoom. Ako nga Tagalog na ako. Char. Ba Tagalog? So we have to Ay, speak okay, Tagalog, Tagalog. guys. Oo, okay lang Tagalog. Diba? Marunong naman tayo mag-Tagalog eh. Ano kaya tayo? Multicultural. Ganda pa namin ng ano dyan. Ang ganda ng- Ang ganda nila. Subscribe mo yung channel niya, guys. Thank you, guys. Just for fun. Trish24. Ulo, thank you very much for promoting. Uy, ano ko kaya? I-subscribe kita kasi baka makalimutan. Guys, Danny Boy is here. Hello, Danny Boy. Hello. Dito kami sa Oz Asia Festival. Sabi nila mga pagkain daw yun nandito. So, we'll see. O yan, miss. May mga ganyan. May mga lantern na paganap. Yan. Mga lantern. Yeah, they should have Filipino food here. Yep. Mga ano siya, guys. Mga sabihin ko sana food truck, pero hindi. Mga street food usually. Ayan, dumpling, Turkish street food. Tas marami. And ano daw, hanap ka lang ng upuan, upo ka, kain ka. Diba? Hanapin natin yung Filipino project dito. Mga Filipino food. Nag-order kami sa The Filipino Project, guys. Ayan, lechon pork belly. Same kami na Dan. Tapos kay Miss ano, maybe because like, that's alright, you can use mine. Are you done? Pork ribs kay Miss, barbecue pork ribs. Tapos calamansi juice. Feeling na ako, kay wala man ko ni order calamansi juice. I didn't know. Ito yung deep fried chicken ng The Filipino Project, guys. 6 na chicken wings or 6 na pieces ng chicken, ano, $11. Wala, ang init, miss. Woo! Agoy, kainit.
Tapos meron silang adobo. Is it adobo mayo sauce? Yeah. Yeah. Kain. Tapos na kami dun, guys. What do you think? Good. Gusto mo na bang lumipat ng Australia? Yeah. Look at my outfit. Ay, oo. I can wear something like this. Yeah, she said earlier that she can't wear anything like that in New Zealand because So cold. even if it's summer, it's still cold. So you have to pretty much rug That's up. the casino they're building. It's gonna be a casino. Okay, babe, thank you for your update. That's On the 10? On the 10? That's a casino. There's already one there, but they're making it bigger. Feeling ko talaga tourist guide to aking asawa. Tourist guide kami. Ang dami niyang ano, mga fun facts. Babe, hulog ka ron. Babe, hulog ka tubig ron. Ano man, wala lagi ali. What if mataga ka din, ha? Ano nga ulit yun? Ano sinasabi ko? Mag-move ka na dito, Mace. Soon? Wow! Fillers! I don't know. I don't know. Babe, she will move We'll here. never know. Only You God know knows. Because what? everything's free. You'll save so much money. And I have Just a kidding. room, and I have food. Free flights! Ang gayo! I don't have my wallet. I'm just kidding. I don't have my card. Can you book my ticket? I lost my wallet. Uy, maganda yung buhok mo, miss. Tingnan niyo yung buhok niya. Kulay na kulay. Meron akong ano dun, mixed ash. Ikukulay ko yung mixed ash. Uy, bless you. Grabe talaga. Bless you, malam. Drone, miss, ah. It's a drone. It is, yeah. Drone, yeah. Look, do you wanna move here? Wala ba ka before? You know that- We have drones. You're not that Oh fly my God, Michelle has a drone. We have a lot of drones in New Zealand. And Nice to New at night as well, we're busier in New Zealand. Sabi niya hindi daw busy. Alam mo yun, parang Kami lang napaka... yung gising. Sila lang dalawa ni Michelle. Dito kasi kapag nag-drive ka sa gabi, lalo na kapag Friday, or What's that? like, it's way more busy here than in New Zealand where she live. Really? Maybe not like New This is not Zealand. even Maybe. busy. Wait until you go to Sydney and Melbourne. Yeah. Oh, yeah. This is Oo. nothing. Pero miss, it's just This like... is like quiet. No, it's not like the whole New Zealand. It's just where she lives, you know. You can't compare Sydney to Hamilton. Sydney and Auckland. Yeah, you can compare probably Sydney and Auckland. Yeah, but Auckland is still not as busy as Sydney or Melbourne, I think. Nah, wait. It's so Yeah. traffic in Dito kami guys, naglalakad kami dito sa river. Ganyan. Pa-view yung ating lakad. Huy, mag-ingat ka dyan, Dani. Mag-ingat ka dyan, Dani. Baka matapilok ka dyan, mahulog ka dun. Walang harang, uy. Walang harang. Guided tours. Anyone would like a version? There you go. So we run for 1 hour. We go right around the city. The first spot we see is Ame Oval. We do it on a Segway. So from there we go to the Segway. It's a Segway tour. Ooh! Ever been on a Segway? No? Well, then you should Yeah, do a I- tour as well. Thank you. Thank you. Good job, babe. How much, mister? How much? For you, 5,000. For her? 500. Free. Free for her. She left her wallet. That's all right, Patiknik. $99. Oh, $99. Segway. Uy, hindi ko alam yan ha. May pag ganyan pala dito. Ganyan, miss. O, gawin mo yan. Kala mag-isa. It's so tiring to walk. Alo, grabe. Pahinahin na lang nga yung lakad natin eh. We're home! We're home, people! Kanina pa kaya lang ako ay tinawag ng kalikasan. Matindi ang kanyang tawag sa akin ngayon. Naunahan tayo ng hall, guys. Na-open na, oh. Pumunta kami ng Lovisa kasi 'di ba nung ano namin pinik-up. Walang respeto sa nagba-vlog. 'Di ba nung inano namin siya, sinundo namin siya sa airport, nagpunta kami ng Harbour Town, tapos naghanap ako ng Lovisa, doon walang Lovisa. Bakit ka maingay, miss? Walang Lovisa. So, nung nagpunta kami kanina sa Randall Mall, sabi ko, stop tayo ng Lovisa kami. Kasi meron nga silang 5 for $12.99. So $13. 5 for $13. And ano, mas maganda yung selection sa website.
Kaya lang yung website. Grabe siya. Yung website magsi-shipping ka pa kasi. Tapos yung free shipping nila kapag umabot ata ng 50, 30, nakalimutan ko na. Basta medyo malaki. Sabi ko yung gusto ko lang naman bilhin yung earrings. Anyway, we got 5. Ito yung pinili ni Miss. Hoop earrings. The bigger the hoop, alams na. Ano siya guys? Textured siya na na may pagka-style ganon. And she chose this one as well. So yung sa'yo Miss, tatlo yung sa kanya. Ay, siya pala nagbayad nito. Ako pala nakalibre. Ako pala naiwan yung wallet. Yan. Maganda to, Miss. Yung dangling na may bola. Kaya lang ayoko nang masyadong like gold. Kasi kapag nag-tarnish, kitang-kita. So gusto ko yung mga... Tarnish, hindi mo na dapat gamitin. Oo. So ito, pinili ko naman siya. Originally ha, $10.99. Tapos ngayon, 13 $13. Ito yung pinili ko. Kasi ito, hindi naman to magta-tarnish. Tapos ito, maganda naman siya. Ano siya, yung textured nga na parang pa-gold. And then this one, black. Ayun. Try ko nga to. Ang ayaw ko lang sa kanila, kasi ito, malaki. Parang, yung ganyan, yung ruska. Nasosuffocate ang ating tenga. Ang laki ng... Ay, ganyan pala siya. Tapos... Hindi ka rin ka mabulol mas pasok siyang... Ha? Tingnan nga natin. Okay lang ba? Hala, uy, Miss, pangit, Miss. Uy, pangit. Asabay. Pangit yung black. Or baka... Right saan? Asabay. Oh, ang liit talaga ng tenga ko, guys. Aray, grabe naman siya baka. Pisikalan, gano'n eh. Okay, that's fine. Gumaganon, oh. Gumaganon. Siguro ilalagay sa likod. Kasi natatanggal, Ngi. Lagay siguro sa likod, tapos doon ilak. Ganyan. Asa daw? Diba? Ayun, that's alright. Style? Much better. No. Okay lang. Ewan ko, guys. Ay, okay lang ha. Mas gusto ko nga nilagay sa likod. Okay lang dito din. Oo. Feeling ko ilagay siya sa likod, guys. Hindi na natanggal. Tapos ito, try ko tong isa. Uy, ang mura lang pala ng hoops. Ay, hindi ang mura. $5. Ay, $6. Ayan, maganda, Miss. Luti. Ano, nakisali. Ayan, di ba? Ganda. Hindi naman makita. Maayos, uy. Maganda. Uy, angay. Same kami ni Miss sa pinili. Ang laki kasi, maliit talaga yung tenga ko, no? Sabi nila, pag maliit tenga, mabilis mamatay. Tama. Di ba ganyan naman yan? Pag malaki daw tenga, ang tagal mamatay. Tingin-tingin mo. Agoy. Tagal matay. Agoy, delikado. Uy, May pagkamaliit na malaki yan. agoy, delikado. Itong batang to ay. Tingin mo, okay, Yan. talaga tenga ko. Ano na, ginamit mo na yung akin? O sige, sa'yo yan. Ito ang akin. Hindi ko lain mo. Magagamit ka, ha? Ay, ito sa'yo, hope mo. Na nga, try mo nga yan. Try nga, ibig sabi. Luti. Hindi naman kita, uy. Kasi yung lighting natin ba, yellow. Oy, maganda yan, Miss. Pero wala kang necklace. Huwag ka mag-necklace. No, kamar na Over na. Nilagay na kayo ng litay. Pahiraman itong hoop mo. Ayan. Ulo, bagay ba sabi yung hoop? Hindi. Di ba? Yeah, it's alright. Yeah, it's nice. Hindi ako sanay mag-hoop. The bigger the hoop. Ang delikado lang. Delikado yung hoop, guys, kasi pag nagsusuklay kayo. Ay, hindi Pag naman ako nasuklay nagsusuklay eh. mo, Hindi ako magsusuklay talaga. Kasi wala ko ng buhok. Ako, dapat ako magsuklay. Pero hindi ako nagsusuklay. Hindi ako nagsusuklay. Circle yan, guys. Pero pag may nagsuklay ka, bang, yung dunggan mo. Watch out. Okay, te. Di naman maklaro sa video. Ngayon ko. Okay, ra. Basta tanggalin lang dyan ang Okay ra. Basta wala necklace. I mean, yeah. Ay, bagay sa akin. Bagay siya sa, maikling buhok. Tingnan mo. Uy. Asa, te? Diba? Dunggan, lagyan mo hugaw. Grabe. Asa? Ang loob? Ang labas. Katay. Hindi, may puti. May puti. Sabon. Hindi.
Basta yung earrings na sinuot ko, allergic. Binigyan ako ng cactus earrings ng best friend ng mama ni Dan. Tapos malaki siya, guys. Tapos ayun, Makati. So parang yun ata. Pati, natugnaw ng imong vlog ko. Dalawa lang naman yung akin eh. Porque siya nagbayad, dalawa lang yung akin. Basta si Siri. Joke lang! Joke lang naman! Ooh, yes! Siya yung may sabi na, sabi sa'yo. It's time! It's time! It's time! Skincare time. Naglagay lang ako ng hindi ako nag-foundation. Hindi na kasi ako nagpa-foundation. Lalo na ngayong summer kasi natatakot ako na baka magbiak-biak ba? Biak-biak talaga. So, nag-ano lang ako guys, yung VT Cosmetics na sunscreen, yung ginamit ko sa Korea, yung ginamit ko sa mukha ni Dan. Yun yung ginagamit ko. Malapit na siya maubos. Kasi, kapag ganun, wala kasi siyang shade. So, lang ba? Hindi mo alam kung napapadami na ba. Tapos, ang ganda din niya sa mukha kasi cooling. So, apply lang ako ng apply. So, yun yung lagi kong ginagamit. Wala siyang coverage whatsoever. Pero mas gusto ko yun. Yung nakikita kung ano talaga itsura ng mukha ko. Hindi ko siya tinatakpan ng foundation. I'll just wash my face and then I'll do my skincare. And then, matutulog na ako. That is it for this vlog. I hope you guys enjoyed. Please like this video kung na-enjoy nyo guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good guys. Bye. Mwah.